welcome back to my channel. So this afternoon, gagawa tayo ng merienda and may nabili ako sa SM nung nag-grocery ako ng ready to bake or ready to make na bibingka. Kailangan lang natin is 2-piece large eggs, 2 tablespoons softened butter, half a cup of warm water, and then aluminum pan. Eh, wala akong aluminum pan, so gumawa na lang ako ng aluminum foil na minold ko para magmukha siyang pan. So, sana pwede to. And then, gagamitin lang natin, hindi yung oven namin, but oven toaster. So, if you wanna know and want to see kung successful ba yung gagawin nating bibingka and kung masarap, just keep on watching. Ito na yung package ng Sarap Pinoy Bibingka Filipino Native Cake Ready Mix. Buksan na natin. Sabi is may cook. Ito yung coconut powder. Yan. And then, ito siguro yung flour mix ng bibingka. Sabi nila, first step is to dissolve the coconut powder in warm water. Next step is to beat 2 large eggs in a bowl. Next step is to blend in the bibingka mixture. Add in the coconut mixture. And then mix hanggang mawala yung lumps. Wala na siyang mga lumps. So, itong lagyan na natin ng butter. Itong ginawa natin aluminum foil para sa bibingka. Sana kaya niyang i-hold yung mixture. So, yan. Brushan lang natin ng butter. Natin. Ito yung tray ng oven toaster namin. Ang kasya sa kanya is 2. So, ayan. Wala na akong salted egg, so meron akong leftover na queso de bola. So ito na lang yung ito-toppings natin sa bibingka.
Ito na yung first two na na-bake ko sa oven toaster. May nagkamali ako na procedure. Dapat pala, bago ko inilagay sa oven toaster, tinakpan ko to ng aluminum foil. So, yung pang third, yun yung tinakpan ko. Try natin kung magiging success. Pero ito okay naman na. I don't think ito, parang hindi okay. Parang ibibake ko pa siya ulit ng a few more minutes. Ito ngayon yung third batch na ibibake ko. Kukoveran natin ngayon ito ng aluminum foil, yung pan niya, bago natin ipasok sa oven toaster. After 12 minutes, tanggalin natin yung foil na nagko-cover sa kanya, and then i-bake ulit natin siya ng 2 minutes or until mag-golden brown. So, ito na yung result, yung finished product natin nung pangatlong batch. Sarap siya. Masarap siya. Nalalasahan ko rin yung cheese. Nasa rin siya talagang bibingka. Siguro mas masarap to kung merong salted egg. Next time siguro nagagawa ako nito, salted egg naman ilalagay ko.